Ano lang to? 250 na lang. Ibis 275. Cute oh. Cute. Ayun. Yun pala ang naano niya. Oh, surprise! Oh, diba? Bago na yung aking art class. Yun yung aking niluluto. Yung maliit na patatas. So, eto na yung ulam namin. Actually, dalawa sanang yung hinati-hati ko na ground beef. Dalawa sana yung ilalagay ko. Kaso, isa lang yung na-defrost ko. Kaya, ayan, isa lang tuloy yung nalagay. Kasi, hindi naman nila mauubos to eh. So, ayan, kain tayo guys. Paalis na kami guys. Meron, hinihintay ko lang yung kasi may magpapadeliver. Tapingi yung aking Tapos mamaya pupunta ako sa Eyes and Shades Optical. Hello guys. Ay, umuwi ako ng bahay. Pero grabe yung traffic talaga. Umabot ng mga 45 minutes. Grabe. Anong oras? Mag-alas 12 na. Sayang yung oras ko dun sa traffic. Umuwi ako kasi para makapag-edit ako at saka ma-upload ko sa... Bumili kasi ako ng keyboard. Ayan, ko. Doon ako bumili sa... Pinagbilhan ko ng computer. Buti may discount pag personal lang. Mura kasi doon eh. Tapos, walang ibang mousepad. Yun lang, pang gaming. 250 na lang. Imbis 275, 250 na lang. So, at least nakalas ako. Pabalik pa naman ako ng 1 kasi edit. As in, mabilis lang talaga na pag-edit. So, kakain lang muna ako. Bumili lang ako ng chicken. Tsaka nagbaon ako ng kanin. So, yun, kakain na ako, guys. Cute ng dog. View? Ah, cute. Na rabbit? Rabbit? View? Cute oh. Cute oh. Cute. Hello guys, dito kami sa Lampiat guys. Come na. Punta kami doon sa hinihintay na namin sa papa. Punta kami doon sa yung sa hospital. Yung bibi. Ayun, yun pala ang naano niya. Ay, 5 ma. 5 pesos. So yan guys, pupunta na kami doon sa Eyes and Shades. Sa Eyes and Shades Optical Clinic. Bibi. Ayun. Ayun, yung mga bibig ko. So, dahil wala pa si Doktora guys, nakikita ko kami sa tawag dito. May pupuntahan lang kami. Kasi wala pa daw going pa daw siya papunta dito. Alas 3 naman yung ko siguro na natagalan na sa traffic or gano'n. Pero papunta na raw. Ayun yung ko, na siya. Kaya maganda yung angulo ko guys dahil gumamit ako ng monopod kaya medyo hindi malapit yung mukha ko. Wow, ang ganda. Yan yung sinabi. Rampage! Yung panguro namin mamaya. Okay natin. Ayan guys, dito na kami sa optical. Ayun si ay! So, andito kami sa kanina pa kami buti nila andito na siya. Eyes and Shades. Pasok sa loob.
Ganda na video. Lakas makasosyal. Click na to. Meron silang mga contact lens dito guys. So, hindi ako nakatayo ng contact lens kasi before takot ako mag-contact lens. Ayun, mayroong okay. Gusto ko ng mga ganitong forma. Takas ka madam. Yan yung guys. Ang cute. Yung eyeglass. I'm sure na napakamahal nito. Saka yung tingnan niyo yung sleeper, meron siyang paa at saka kamay. Diba? Bongga. Tapos na brand. Ha? Ang cute. Tingnan nyo guys, so ang cute to. Ayun, may eyeglass na cute. Ang gaganda ng mga shades nila dito, mga eyeglasses. Oh, surprise! Oh, diba? Bago na yung aking eyeglass. Thank you, Dr. Cherry. Maraming salamat. Ulitin ko ulit kasi ang ingay doon. Thank you, Dr. Cherry. Sobrang thank you. Hindi nyo lang alam kung gano'n ako kasaya na napalitan na yung aking eyeglass sa sa akin. Maraming salamat. Kay Sis Jane, maraming salamat sa pag-refer sa akin. Sa sa akin, sa kapatid mo, maraming salamat talaga. Yun, hindi matapos-tapos niya yung pasalamat sa ginawa niya sa akin. Pag-sponsor sa akin, sa aking eyeglass. So, dun pala guys, dun ako sa Eyes and Shades na dito sa Lamcat Kay, dun ako nagpaano ng eyeglass. Sobrang bait ni Dr. Cherry, sobrang bait. Nahihiya nga ako. Thank you. Thank you naman kayo pa. Thank you. Sobrang thank